Welcome sa Sipnayan. So in this video, ang gagawin natin ay pag-aaralan natin yung isang app, no? Mag-introduce ako sa inyo ng isang app kung saan pwede yung gamitin sa pag-aaral ng math, no? So this is a very good app. It's free, no? Ang tawag sa kanya ay Photomath. So nakikita nyo siguro sa screen niyo, no? Yan yung Photomath na kulay red siya, no? So ang ginagawa ng Photomath is sinosolve niya yung mga problems, yung mga exercises, no? Gagawin nyo lang is i-open nyo lang siya tapos itututok nyo lang dun sa problem. Okay? So, tignan natin. Bigyan ko yung mga sample exercises na pwede niyang gawin. For example, ito yung 1/2 plus 2/5. So, gagawin lang natin is pipindutin lang natin tong bilog na nasa baba, no? So, pinutin lang natin yan and makikita natin mag-scan siya. At yan, ito na yung sagot 9/10. So, pag kinlik natin tong arrow na to, makikita natin yung step by step solution kaso kailangan mo mag-login, no? Okay, second is ito yung 2x minus 5 equals 3. Okay, so tingnan natin. Okay, dapat x equals 4, no? So, sinolve niya yung equation, no? Next is quadratic equation. Dapat i-factor niya. Kukunin niya dapat yung solution. Check natin. Alright, so x equals 2x equals 3, no? Tama naman, no? Next is systems of linear equations. Dapat kunin niya yung ordered pair. Ay negative 3, 2, 4. So, pwede nyo i-check yan, no? I think tama naman yung mga yan. Ito, this is an inequality, no, na may absolute value. So, tingnan natin. Okay, sorry gumagalaw, ano. So, let's have this one, sine 30. Dapat 1/2 to, no? Alright, 1/2. And then ito, limits, no? Pag nagka-calculus kayo, dapat 2 ang sagot nito kasi magiging 0 yung x cubed, tsaka 3x. Dapat 2. Okay, tama? Ano ang derivative ng cosine x? Diba negative sine x? Okay, tama. Ito, medyo mahirap na konti. May substitution. Okay, so negative cosine 2x over 2 plus c. I think that's correct. And this one? Okay, no x-intercept, no? So, as you can see, medyo marami siyang, marami siyang features, no? At marami siyang kayang isolve na problem. Pero, no, hindi ko maipapakita lahat. I think isang reminder lang dito is wag nyong gagawin siyang pang sagot lang ng mga tanong. Dapat naintindihan nyo kung ano man yung sinusolve nyo. Kasi pagdating naman sa exam, ay syempre hindi nyo naman magagamit itong app na ito, no? So by the way, this is available sa Android, no? Kung kayo gumagamit ng Android phone, at available din siya sa App Store, no? Sa iOS. Available din siya sa kung gumagamit kayo ng Apple phones, ng iPhones. Okay, so sana ay gamitin nyo itong app na ito. Alam ko marami nang nakakaalam dito, but I think marami pa itong features na kung gusto nyo explore. As far as I know, pwede itong mag-graph, no? Hindi ko pa na-explore, pero hindi ko na maalala before kasi nakakapag-graph ito, no? Okay, so sana ay makatulong ito sa inyo. I'll see you in the next video.